Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng biko with buko. At ito na po ang ating kakailanganin na mga sangkap. Unang-una, gagamit po tayo ng 3 cups ng sweet rice. Gagamit din po tayo ng buko. Depende po sa gusto nyo kung gaano karaming buko ang ilalagay nyo. Pero sa akin, mga 2 cups siguro to. Ngayon ay gagamit din po tayo ng coconut milk na 2 lata. Tapos, gagamit din po tayo ng 1 cup na dark sugar. So, ngayon, umpisahan na po natin siyang gawin. Pero, huhugasan po muna natin yung ating malagkit na bigas. Maglalagay lang po tayo ng 3 cups ng malagkit na bigas dito sa ating kaldero. Ngayon po ay huhugasan natin to ng mga 3 beses. Tapos lalagyan natin siya ng sabaw. Ngayon po ay nahugasan ko na po itong ating malagkit na bigas. Tapos, nalagyan ko na rin po siya ng sabaw. So, ngayon, pwede na po natin siyang isalang doon sa ating stove. Tapos ngayon ay tatakpan po natin siya hanggang sa medyo maluto yung ating malagkit na bigas. So, maghintay po muna tayo ng mga 15 minutes. Ngayon po, habang hinihintay natin na maluto itong ating malagkit na bigas, ay gagawin na po natin yung latik dito sa kabilang stove. Basta pure talaga na gata, ganito talaga ang itsura niya. Kasi nalamigan na po yan. Hahaluin po muna natin para magiging liquid po yung ating gata. Yan. Medyo nalusaw na po yung gata. Tapos hihintayin po muna natin na medyo kumulo ng konti yung ating gata. Yung matitira po pala nito ay gagawin ko siyang topping para sa ating biko. Pagka natapos to, ay lulutuin natin yung ating malagkit dito. Tapos, tsaka po natin gagawin yung ating toppings na buko. Maglalagay din po ako ng buko dito sa ating gata na nauna para mas lalong sumarap yung ating biko with buko. Ngayon po ay i-check na po natin tong ating malagkit na bigas. Ayan na po, luto na yung bigas. So, ngayon ay ito-turn off na natin ang ating stove. Tapos, hihintayin na lang po natin yung ating latik na kumulo para malagyan na po natin siya ng asukal. Ayan na po, kumulo na yung ating gata. Pwede na nating ilagay itong ating asukal. Tapos hahaluin lang natin siya para magpantay po yung kanyang kulay. Hindi ko po pala siya gagawing parang langis kasi ilalagay ko po siya sa oven mamaya. Pero kapag wala po kayong oven ay pwede naman po na diretsuhin nyo ng kainin. Mas gusto ko po kasi yung ilagay ko muna sa oven. Pero optional lang po yun. Kung wala po kayong oven, pwede naman po na hindi nyo po gagamitan. Hihintayin po muna natin siyang medyo kumulo ng malakas para mailagay na natin yung ating buko. Ngayon po na nakasalang na po itong ating kawali, ay ilalagay na po natin itong ating gata. Maglalagay po tayo ng 1 tablespoon na asukal. Patutuyuin natin ng konti yung ating gata. Ngayon po ay medyo tumuyo na po yung ating gata. Pahihinaan lang po natin ang apoy. Tapos pwede na nating ilagay itong ating buko. Madali lang po itong gawin. Tsaka murang-mura lang yung mga ingredients natin.
patutuyuin lang natin. So, lalakasan po natin yung ating apoy para mabilis po siyang matuyo. Ngayon pong tumuyo na po yung ating gata, ay papatayin na po natin yung apoy. Yan. Ganito po ang itsura na gusto nating makuha. So, ngayon ay okay na po yan. Ilalagay lang natin sa lalagyan yung ating biko para mailagay na natin yung toppings, tsaka mailagay ko na rin po siya sa oven. Ngayon po ay pwede na po nating lagyan ng toppings itong ating biko. Konti lang po ang ilalagay natin sa itaas para makita pa po yung ating malagkit. Kasi naglagay na po tayo doon sa loob, kaya hindi na po kailangang dadamihan pa sa taas. Ngayon po ay pwede na po siyang ilagay sa oven. Ngayon po ay iwa-warm up po muna natin ang ating oven. Nilagay ko po siya sa 350 degrees Fahrenheit. Tapos pag mainit na po siya ay ilalagay ko sa broil. Ngayon po ay mainit na po ang ating oven. So pwede na nating ilagay ang ating biko doon sa loob. Pero ilalagay natin siya sa broil. Tapos ilalagay natin siya sa loob ng oven ng mga 15 to 20 minutes. Ngayon po ay 15 minutes na po yung nakalipas. So ready na po itong ating biko. Papatayin na natin ang ating oven. Tapos hahanguin na po natin tong ating biko. Ayan na po ang itsura ng ating biko with buko. Ayan na po ang finished product ng ating biko with buko. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito, at kung magustuhan po ninyo, sana ay i-like at i-subscribe nyo ang aming channel. At saka pag-click na rin ang notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga bagong upload na mga videos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!